Okay, so same. Okay. Ito at least maganda, oh. Mataas. Persado, sir. Ito, nandito yung persa, no? Yan. Okay. X, gano'n din. Oh, ito, isagad nyo, ha? Isagad nyo lang. Sorry. Isagad nyo lang hanggang dito. Kasi maiksi yung bend niya dito agad. Unlike yung isa, nasa dito. Okay, so next. Yan. Talagang di ka na mawawala po. Ayan. Okay na. Meron na siya. May maliit pa to. Pwede pang. Malang. Kulang. Okay, ganito lang. Balik mo lang. Para mabalas yung hawak lang kayo sa mga gusto. Yan yung mga hawak. Na siguro yan. Yan. Sakto na. And, pagkatapos ng isa, okay. Pagkatapos niya, putulin niya rito. Dito, wag dito para at least sakto lang dito lang. Na. Okay, sa kanya, habang straight pa yan. Tapos yung isa. Ilan tayo? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13.